Bakit nga ba usong-uso sa mga Pinoy ang apple picking dito sa Canada? Of course, ito'y dahil hindi ito common sa atin sa Pinas. Kasi, of course, sa weather din, sobrang mainit ang Pinas. Kaya mas marami ito dito sa Canada. Hindi lang naman ang mga Pinoy ang gustong mag-apple picking dito din eh. Pati din naman mga Canadian mga bossing. Just to let you know, let's go! I'm just saying, you can't let it bring you down. Say hi guys! Hi Xavier! Zion! Magkayak sa dagat, magkayak sa Kung nakikita nyo ito yung mga bossing, tayo sasakay ng ferry, sasakay yung sasakyan natin at ito'y pagmamayari ng government mga bossing. Kaya ito po ay libreng-libre. Tingnan natin yung isang sasakyan mga boss. Perfect, makakita tayo mga dolphin or whale. Naog lagi yan sa kilid. Ikaw una, Uy, may nang naog na. Kanilot sa mga balay. Alam mo siya. Mansion kayang balay. Uy. Ayan naman mga bossing, lumabas na yung mga kasamahan natin, pati tayo dito sa ferry. Iba talaga tayong mga Pinoy, mahilig sa picture-picture, selfie-selfie, at gusto talagang makita ang mga bagay-bagay. Kaya kung nakikita niyo po, walang ibang lahing lumalabas dito sa ferry, kundi mga Pinoy lang po mga bossing. Pero it's all good naman mga boss, para may memories naman tayo. Alright. At ngayon nagmadali na kami para makapunta na sa farm mga boss para makapag apple picking na. Ayun, dumating na po kami dito mga bossing. And now mga bossing, of course tayong mga Pinoy maglalatag kami para makakain. Ito po yung mga pagkain namin mga boss. Simple lang, may manok fried, siomai, itlog, manok, at marami pang iba mga bossing. Iba talagang mga Pinoy, hindi mawawala yung mga pagkain. Just to let you know mga bossing, itong kinakainan namin, nilalataga namin, parking area po itong mga bossing. Buti naman hindi masyadong maraming tao ngayon kasi nga nagkasabay ang day na to na may balloon festival sa Sussex, so walang masyadong tao ngayon dito mga bossing. Alright, let's go! Dito na po kami. Dito si Boss Joseph at saka si Tito. Dito si Daddy. Ito yung tinatawag nilang apple picking dito. Kung nakikita nyo, apple to. Yun. Oh. Di ba? Ha? Lako oh. Lo, piste. Okay. Okay, try natin na kainin ng apple. Oh my God. Apple. Ano eh, naami diri. Nandito kami, naami diri, tapos nandito kami. Si Madam, picking, apple picking. Uy, ilaw pa man. Okay na. Kaya makuha ma. Okay. Sobrang nakakatuwa naman ang mga memories na to mga bossing, especially kasama po namin ang mga bata dito. Kahit sobrang gulo, all goods na all goods, worth it po mga bossing, kasi nga nag-i-enjoy ang mga bata, pati din po kami. Isang magandang memories po para sa family and friends. Mga ni sila sa mga babae ni sila diri, mga Bisaya ni sila, di lang halata ang mga Bisaya. Pero dili sing Anya. Taken. Sana all.
Pader. Hi. Kumain na kami ng apple. Ya. Tinod-anay na ni. Lah, muro magmalasag eh. Di man ni mayong murago naman ni. Kalasangan, gikas kalasangan nagdito. Kala. Naya mo ano eh. At dito naman mga bossing, meron palang katabing lake itong farm na to. Ang tubig po ay sobrang malinaw, medyo malamig nga lang, pero meron namang naliligo dito. So all goods pa din mga boss. Hindi lang kami nakapaghanda na meron parang lake dito. Kung alam pa lang namin, magdadala po kami ng gamit para makapaligo naman yung mga bata. Pati din kami mga boss. Kaya sobrang relaxing ang lugar na to. Sobrang ganda at saka tumpak na tumpak for family and friends na gustong mag-unwind kasi nga stress na stress sa work. Usually kasi dito sa Canada, workaholic tayo mga bossing. And of course, magpapapicture po tayo sa malaking tutang nito mga bossing. At yan na lang po mga bossing, is sana namang videong memories for clips for our families and friends. Napakagandang experience po mga bossing. Yun na lang po, maraming salamat. Thank you for watching mga boss, and see you to the next video. Paalam!